Kumusta ulit? Welcome dito sa Baby Love Talks. Ako po si Ilaw at ang aking misis ay magaling na. Yehey! Nasaan siya? Ayun, no? Pa-drumroll. Oo, pa-drumroll talaga. Puntahan ko siya. Ito siya. Shading! Ang aking misis. At siya po ngayon ay gumagawa ng back to work daw. Back to work. Back to business. Pag may kailangan kayo mga cakes, kontakin nyo lang kami. Cakes, pastries, ever, for wedding, for baptism, for birthdays, for debuts. At kung trip nyo lang magkaroon ng customized cake, puntahan nyo kami. Okay, kontakin nyo lang kami, PM, okay. Punta kayo sa Facebook page namin, facebook.com/sweeties oatmeal doon. Sa Instagram namin at lovesweeties at LOOO, tatlong O, basta LOOOVE sweeties. Okay, so yun. So, galing kaming MOA kanina and I have a new Gundam. Yeah! Actually, may isa akong gustong Gundam kanina. High resolution model. Yung Gundam Astray Red frame siya. Kaso, hindi masamahal. Kaya namang bilhin kanina. 8,000 lang naman. Yes! 8,000 lang naman! Yayamanin! Okay. Ano lang, pangalan nito, kasi ano na siya, sa high resolution model kasi, pre-ano na siya eh. Merong, yung frame niya, yung inner frame niya, pre-assembled na. Eh, the reason why I'm collecting Gundam is because I love to build stuff. Gustong-gusto ko yung nag-assemble to, nagbubuo nito. Okay. The first time I bought a Gundam was, last year lang yun, no? Okay, sige, ba't ako nag-i-English? Last year lang yun. Sa Ukay, yung mga Japanese thrift store, yung mga nagkala dyan, may nagkaganon dito malapit sa amin. Tapos, 500 pesos binigay at 350 kasi nung nandun, di niya sure kung kumpleto yung yung parts and all. Sabi ko, sige ate, buuin ko. Pag kulang, iwan ko. Pag kumpleto, buuin ko. Actually, kulang siya na tinatawag na back weapon system or BWS. Pero, the whole thing, yung robot, yung Gundam, yung mobile suit, kumpleto siya. So, binili ko siya, imbis na 500, binigyan niya 350. That was my first Gundam. Master grade pa siya, 1/100. And ever since, nakabili na po, nag-ipon na po ako para sa Gundam. Yung iba regalo sa akin. And itong si Zaku F2, okay, nabili ko, is my 10th Gundam. Pang-10 yata. Alam ko pang-10 to eh. Okay, so, meron naman ako pagkakaabalahan. Pero, nagre-reklamo si Baby Love kasi hindi ko pa raw binubuo yung binili niyang Gundam sa akin straight from Japan. Okay, yung 20th edition or 20th anniversary edition nung RX-78 model. Sino si RX-78? Siya po talaga yung unang-unang model na Gundam nung unang-unang nilabas yung Gundam series nung 70s. 1978 yata yun or basta nung 70s. And yung model po yun si RX-78. So yun yung binigay niya sa akin. At yung yun din yung naka-display, yung unang naka-display sa Japan sa may Odaiba. Napalitan na po yun, wala na po si RX-78. Ang pinalit na po ay si Gundam Unicorn. Yun. So, yay! Bago pagkakabalahan. Yun. Pero okay lang naman kasi, pero Baby Love, ako pa to ha. Hindi pa to yung Buy Me a Gundam ha. Yeah, tas meron pang Buy Me a Gundam. Sa Baby Love Talks, wala lang ma'am. Sinasabi ko lang yung nangyari. Ito pa yung nanay ko. Nahiya siya. Nanay kong 56 na, pero mukha lang 35. Oo. Napapagkama lang ang ate ko eh. Benta ko. Yes, benta. Yun. So, yun. Ay, yung mga damit nyo ha. Ano po? Dadalhin nyo. Ito yun yung mga damit. Yes. Love you, ma. Yun. So, I hate me. yun. You hate me? Bakit? Because you love me. Ha? Baliw, no? Nanay ko baliw. Yan ang mukhang... Ay, post dyan ha. Kasama ako. Ano ka ba? Delete mo yun. Hindi pwedeng i-delete yun. Konti lang naman nanonood dito eh. Mga 20 views. 20 views lang yun. Ganun. So, ano ba pag-uusapan niya? Wala, naging usapang Gundam. Naging usapang Well, siya magbe-bake. Ako, mag-check ako ng exam. Oo. Yung mga, hi sa mga estudyante ko from Caritas. Don Bosco, checkin. Ito. Patayin mo, ma. Thank you. Yan. Ang dami ko shorts nilagay doon. Mga shorts ko. Yun. So anyway, sa mga estudyante ko sa Caritas Don Bosco, dyan sa may Binyan, Laguna,
Checkan ko na yung exam nyo. Excited na ako. Malaman yung mga scores nyo. Excited na rin ba kayo? Oo, excited na yan. Okay. Sige, maglabas na ng panyo mga tissue, ha? Okay, simulan na ang pagbahing. Ang pagpahid sa mga mata. Okay. Oh. Yun, balikan ko kayo. Hindi ako terror proof, ma. Mahirap lang ako magpa-exam. Magkaiba yun. Magdadrop ako sa ito. Oh, may ganun talaga. Nag-drop sa akin before. Nagturo pa ako sa Alabang. Nung nalaman ako ulit yung proof niya, Terror ka na. nag-drop. Hindi ako terror. Mahirap lang kasi ako magpa-exam. May mga bumabagsak sa exam ko. Okay, so anyway. So yun. Pero, ma, tingnan mo naman kung terror ako na exam. Magpipresenta bang mag-volunteer yung mga bata doon nung kasal namin? Diba? Gusto kasi nila ako. Chos, may ganun. Hindi. Yun, hindi po ako terror na prof. Okay. Terror talaga ako magpa-exam. Pero pag sa inside the classroom, kung makikinig ka, susundin mo yung classroom rules ko, nabubulol ako, mag-e-enjoy ka sa klase ko. Okay? Makaka-attest si Baby Love dyan. Di ba, Baby Love, you can attest to that? Yes, napilitan. Okay, sige. Anong dating estudyante ka ang kapal, ha? Oy. Parang nangyari sa'yo ng ginagawa mo, gumaganti ka. Saan? Ma, never ko naging estudyante si Baby Love. Okay. Hindi, yung pag ano mo, Graduate na siya nung naging kami. terror mo, bigay mo na isa. Hindi, kasi nung college ako, yung mga teacher ko, mga prof ko, parang normal sa amin na dapat marunong ka mag-isip pag nag-exam. Hindi pwede yung hula-hula lang. So, pag nagbibigay ako ng exam, hindi mo kailangan memorize yung verbatim, yung mga terms, ganyan. Kailangan maintindihan mo. Papa-exam nga ako, ang tanong, in exactly one word, explain ganito. So, pag na-explain mo siya one word, sabi na-summarize mo, intindihan mo, boom! Yun na yun. Oh. Tsaka tinuturo ko naman lahat ng na pinapa-exam ko. Yung pa-exam ko nga sa Caritas, tawag dito, Hindi nga nautak sa utak mo. hindi ko sinasabing utak ko lang, ma. Gusto ko lang maintindihan. Yung one word na yon, marami yon, ma. Basta kahit synonyms pwede. Maraming bagsak sa exam. May mga bumabagsak. Okay. Yon, so Repeater? ay hindi, wala. May umuulit pag college, may umuulit ulit. Ganun talaga eh. Grabe ka kung babagsak ka. Hindi ako nagbabagsak, taga-compute lang ako, ma. Nabibilab. Yun ang hirap na exam mo. Kaya nga, alam ko naman talaga yun. Kaya sinasabi ko yung first day of class, sabi ko, mahirap ako magpa-exam kasi gusto ko mag-isip ang estudyante pag nag-exam. Ayoko yung minemorize lang yung mga terms tapos after nun, wala na, hindi nila naintindihan. Yun, so, kaya ganun. Anyway, magtahi ka lang dyan. Check na ako, mabalikan ko kayo lahat mamaya. Kasama pa pag nabuo na ni Baby Love yung cake na ginagawa niya. So, see you again later. Kami muling nagbabalik, actually ako lang. Si Baby Love andun pa rin. Ayaw niya ngayon magpakita. Okay, kumusta naman ang pag-check ko? Nakapag-check ako, pero nauwi sa paglalaba. Yeah, kasi, lang, napagod mag-check. Yun. So, okay naman. May so-and-so, merong okay sumagot, merong meh. Okay, so, pero, overall, based doon sa mga na-checka na okay na. Yun. And ano pa ba? Yun, ayaw magpakita ni Baby Love eh. Nahiya siya eh. Okay. Ano yan? Anong color? Mukhang sa paningin ko, mukhang... Dali mo dito, pakita natin sa kanila. Blue? Basta may shade ng blue? Or purple ba yan? Or ano ba? Blue, okay. Blue daw. So, naantay ko lang si Baby Love matapos, tapos matutulog na kami. Shower muna. Okay, then tulog na. Sa ngayon, samahan ko lang siya. At ganyan po dapat din pag mag-asawa. Okay? Damayan lang kayo. Sabi nga, love what she loves. Yun. So, she loves baking. Andito ako tumitingin kung paano siya mag-bake. Yun. Pero talagang wala akong tiyaga mag-bake, no? Pero nakaliw ako pinapanood ang asawa ko mag-bake. Yan. Yun. Pero, gustong-gusto ko pag pag may mga tabas-tabas na yan. Team tabas tayo eh. Yun. Teka, ito ba yung, Baby Love? Yung binalatan ni Maming Orange? Yeah. Okay.
Anyway, nagbalat kumain nanay ko ng orange kanina. Akala ko tinapon yung balat. Nandito lang pala. Pero okay lang. O yun. Mina-microwave niya yung fondant. Bakit? Kasi kailangan mainit yung fondant para mas lumambot. Mas malambot, madali siyang i-shape, i-mold. Tama ba, baby love? Almost. But almost! Ano ba dapat? Yan naman kailangan mainit. Ano lang? Kasi tuwing mina-microwave mo siya, ang purpose mo is para lumambot. Para madali sa pag-mold. O, di ba? Nagkaroon ng baking 101 tip bigla from, your everyday pogi chef. Na joke lang. Okay. So, tabi ka nga muna dito, pakis muna. Okay, sabi ko nga. Basta tandaan nyo a happy wife equals happy life. So, Everyday yung sinasabi. ba't bawal ba? Everyday nga kita nililigawan eh. Bawal ba? Suot niya pala yung jersey ko. Jersey ko nung 4th year high school. Yan. Number 17. Nakakawa, no? Number 17 yung yung numero ko dati. Tapos yung anib namin, yung araw na sinagot niya ako is 17 din. February 17, 2013. So, yun po. Kaya po, next month, actually, magsi 6 years na po kami as kami. Pero bilang mag-asawa, 1 week pa lang ngayon. Kasi last Thursday last week lang kami kinasal. Yun. Ano yan? Inamasa niya yung Buti hindi ka nagkakamuscle, no, baby love? O di ko na may muscle. Mas may muscle pa siya sa akin eh, sa braso. Ako wala, payatot ako eh. So, ha? Dati. Anong dati? Kaya ito sila. Ba't payat pa rin naman ako ngayon At least pogi, di ba? Walang muscle pero pogi. Dali naman magkaroon ng muscle eh, pero hindi madali magpa-pogi. Yung iba, feeling pogi. No, baby love? Yan, so, lapit tayo ng konti. Oo, hindi na. O, diba? Sabi sa inyo sundin nyo lagi yung mga asawa nyo, mga mister. Okay, para tahimik ang buhay. Siyempre, obvious naman common sense. Pagkasamaan yung gusto nyo mangyari, hindi pwede yun. Pero yung mga gantong simple lang, ganyan, hayaan nyo na. Okay? Be submissive. Okay? Okay lang magpasakop, magpa-under ng kahit konti. Pero pag talagang kailangan ng mag-stand on your ground, yun. Pero yung gawin. On matters na talaga siguro, faith and morals, mga ganyan. Pero yung mga ganito, huwag mo na ipaglaban yung pagkalalaki mo. Hindi na naman nakakabawas ng pagkalalaki kung Take note ko yan. Oo, totoo, hindi naman nakakabawas ng pagkalalaki kung magpa-under ka ng konti sa asawa mo. Diba? Kung gusto niya na, bili mo ng ganito, ganyan. Gusto kong i-nail polish kita sa kuko, hayaan nyo lang yun. Wala naman sa pag-nail polish yung pagiging lalaki o kabaklaan or what Ganyan. Diba, baby love? Yes. So, yun. So, ano pa ba? Ano pa ba mga dapat natin discuss ngayon? Yung mga tips natin. Anong kulay yan? Ano nga? Anong kulay ito? Ang init! Diba? Blue ba? Hindi kita dito. Ang init. Gusto mong magkulay dagat, diba? Ayan! Mas okay to. Mas okay itong isa mong nilabas. Parang deep blue siya dating niya. Aquamarine to, baby love Pakita ko ba sa kanila? Ganito kasi yung ginagaya niya, Yan. So, ganun yung ginagaya niya. This is for my nephew's first birthday. Tomorrow, sa may Kainta. So, sa mga taga-Kainta dyan, kita-kits tayo tomorrow. Yes, kala mo fans no? Meet and greet, kala mo naman napakadami na nanonood sa atin. It doesn't matter, di ba? As long as may isang nanonood sa amin, masaya na kami. Okay? As long as may isang tao na nararating tong video na to, tong vlog na to, tutuloy pa rin namin to. Okay? Kasi who knows, di ba? Yun. So, yun lang. Magpe-play lang ako ng Kevin Hart na movie na favorite niya yung comedian. Talagang grabe yung tawa niya pag si Kevin Hart talaga. Para at least yung pagod niya maibsan ng koonte. Kasi pag tumatawa yan, nare-relax siyang si Baby Love. So, yun lang. Salamat. Thank you for watching. Enjoy. God bless. Kita-kits ulit tayo tomorrow. Bye-bye.